DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanjat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito nga bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo dasayang kabuwasan. Makter yung lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamit si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si engineer Richard Olanday. Ago natan na Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 30 bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle tan motorsiklo nan banggaan apat iray asugat-sugatan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Dumaralo sinagsaga suspect na aristo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 52 anyos si Dumaralo sinigbat lapod alak imbatikad patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle driver kagamor na taluran kanay bala inatoy. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Tore, inlaknag ng Presidente Marcos yabalon PNP Chief.
Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Hari Rocky sa kilabat subong meranton na Philippine passport unong at DFA. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Big Shop kapledo na senador ya walay spy fans sa nan Vice President Sara. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Panresign nan Gibo, Buying Tanjo John Vic, agay nawat ng Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. TV sa Ipawel Jad Pilipinas. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Tricycle driver rinatay kayarin pinaltuga agawa so insidente at oras na alas 10:30 na kabuasan jad barangay Lubong Bali na Umingan, Pangasinan. Kinabat sa biktiman siya Romeo Fajardo Corpus, 67 anyos, tan sa may pasahero ton kinabat ngaran niya Leonora Oracion 30, 55 anyos, wala asawa ng paran residente na bitlang lugar. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa may biktima tan sa may pasahero to niya. So akalugan at Rusi motorized tricycle yamamanihuan na biktima ng sikaray pinapaltog na sari agakabat ya duwaran suspect ya akasulong na black long sleeve shorts tan black helmet sa sikaray akalugan mat at Honda TMX 125 Alpha motorcycle. Saraya suspect sa batik kayara na insidente lega niya sa may biktima ya si Romeo Fajardo Corpus. So kagamor na taluran na kanay bala jad takub to niya tampol yung batik jad Umingan Community Hospital pian tambalan so agamaran to na kanay bala bang balot si kato yung deklaran dead on arrival. Sa rekabiyangan na pulis Umingan sumanggagawa na hot pursuit operation pian na error ilay suspect. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Dumaralo sa kagamor na pigaran sugat jad parte na laman kayarin na sinisigbat at oras na alas 8:40 na labi ya agawa jad barangay Masi LCL Bali na Umingan, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Romy Estipa Pukay, 52 anyos, sa walaan na live-in partner. Lega niya sa may suspect. So kinabat matagaranton na Soto Estipa Pukay, 55 anyos, wala asawa dumaralos kuya na biktima ng parang residente na bitang lugar. Diyan inisyal investigasyon na pulis sa Umingan akabatan sa may biktima tan suspect. Sumanino man na alak jada alulong na biktima na nasikaraya kapan alaan na salita singagan na impan sigbat at biktima. Akagamor na sugata sa biktima tan si katoy na wait jada Umingan Community Hospital. Laga niya sa may suspect. So na-arresto na saraya ng responding police na recover so inusarya barang ya walay karuko ito na 17 pulgada sa may suspect. So walad kustodiya na Umingan Police Station. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. 50 anyos siya dumaralos, sinasagsaga na kaparaton na dumaralos. Agawas o insidente do oras na alas 10:50 na labi jada barangay San Vicente Bali na Bani, Pangasinan. Sa may biktima so kinabat igaranto na Rogelio Pascamba Jr. wala asawa lugan niya sa may suspect. So kinabat igaranto na Raquel Camba Dulyuga, 54 anyos, wala asawa ng parang residente na bilang lugar. Jad ginawa investigasyon na akabatan na dakinan Rolly Pascamba, brother na biktima ya si karay maniinuman na at suspect jad abong na biktima nang bigla ni maliso abitlan na suspect lapod mangkokolkol so san kuya
nan si Katoy Pimoel into pakto subutilya na 2x2 na ajin at biktima bang balot agtunak na. Mabanuan na biktima sa bitlan suspect lapod walay bitbiton kutsilyo sa may biktima so mga lalawari na barang bang balot biglaton biglan sinagsag na suspect ang kagamora sa kaya sagsaga dugas so biktima bang balot agawan tunin na inala so bitlang barang tan na sinisigbat so suspect jad nandurman parte na laman tan si kara impatik jad Western Pangasinan District Hospital na saraya ng responden na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Saraya bitlan na biktima sa pulis yung mampapatambal at abitlan patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tricycle ta motorsiklo ng bangganad oras na alas 9:30 na kabuasan na agawa sa aksidente jad Quirino Street, Barangay Gisit Sur, bali na sa Manuel, Pangasinan. Imbatik so 5 katao jad patambalan kaya rin si Karen aksidente sa involved yung luganan. Black Honda TMX 155 tricycle mamanihuan na Riolito Adap Repulyo 48 anyos, wala sa walaan na lisensya, residente na Barangay San Juan, balay na San Manuel, Pangasinan. Kaiban na kalasunod tricycle sumanangaran na Resurrection na Natividad Mercado sa 65 anyos, wala asawa sa may apo na driver yasamploy taon tan si Jilin de la Cruz Mercado 21 anyos ang kapasawa namparan residente jada Sitio Bantog, Barangay San Juan na Dabilang Baloy sa may kabanggaan dara niya Black Suzuki motorcycle yamamanihuan na Felipe Alvarado Quizons Jr. 53 anyos, wala asawa, site engineer, residente na 184 Barangay Nagsaag, Baloy na San Manuel, Pangasinan. Jad investigasyon na pulis sa medwarang luluganan sumamarap pa jad east direction nang biglan abangga na tricycle sa motorsiklo ya si karaya atubakyar jad dalan sa rebiktima simbatik jad sang kasinggaran niya patambalan piantambalan sa ugamoran dan sugat jad nandurman parte na laman. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Hinirang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
si CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Papalitan ni Torre si outgoing PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na magre-retiro sa unang linggo ng Hunyo. Bago naging CIDG Chief, pinangunahan ni Torre ang pagpapatupad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court noong buwan ng Marso ngayong taon. Bago naman italaga si Torre bilang hepe ng CIDG, naging hepe siya ng Davao Region Police na nanguna sa operasyon laban kay Pastor Apollo Kibuloy noong nakaraang taon. Nauna rito sinabi ni Marcos na pipili siya ng isang very senior officer na alam ang sitwasyon para pamunuan ang 228,000 strong police force. Ayon kay Bersamin, 5 pangalan ang kinonsidere ni Pangulo para sa PNP Chief. Hindi na ibinunyag ni Bersamin ang mga pangalan ng iba pang pinagpilian. Ang paghirang anya sa mga opisyal ng PNP dapat manatiling confidential. Sinabi ni Bersamin na hindi niya masabi kung ang pagkakaaresto kay Duterte ang dahilan kaya itinalaga si Torre bilang PNP Chief. Tiniyak ni Bersamin na ang tanging pinagbasehan ng Pangulo sa pagtatalaga ay ng mga opisyal ng gobyerno ay ang kanilang mga performance. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, balik Pilipinas na. Nitong Huwebes ng gabi, May 29, si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Tevez Jr. ang itinuturong utak sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo na sinundo ng gobyerno mula sa Timor Leste. Dumating sa Villamor Air Base ang eroplano ng Philippine Air Force na sinakyan ni Tevez pasado alas 7 kagabi. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mula sa Timor Leste, nag-refuel ang eroplano sa Davao bago tuloy ang lumapag sa Villamor, Pasay City. Mula sa Villamor, dinala siya sa National Bureau of Investigation ng NBI headquarters sa Pasay City para sa kaukulang medical examination at posibleng doon i-detain. Nang tanungin kung ano ang nagpabago para paboran ang deportasyon, sinabi ni Remulla na hindi niya alam kung na-impluensya ng ASEAN Summit ang desisyon. Git niya na ang deportation ay isang executive function. Kahapon ay nagtungo rin ang DOJ sa Malacanang upang impormahan ang Pangulo sa naganap na pag-aresto at para pag-usapan ang mga susunod na hakbang matapos ang deportasyon. Nitong Huwebes, una lang tiniyak ng DOJ na pinakilos dito ang joint team na binuo ng mga kinatawan ng DOJ, Bureau of Immigration at NBI kasunod ng kautusan ng Timor Leste na i-deport na si Tevez. Si Tevez ay sangkot sa mga kaso sa Pilipinas, kabilang ang murder at frustrated murder kung saan siya ang itinurong utak sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at siyam na iba pa. Isinaalang-alang ng DOJ ang pahayag na inilabas ng Presidency of Council of Ministers of Timor Leste na nagdeklara na isang banta sa national security at public order ang presensya ni Tevez, na binanggit ang mga mabibigat na akusasyon laban sa kanya bukod sa pakawalan o sa kawalan ng legal na authorization na manatili sa Timor Leste matapos ang pagkansela na rin ng Pilipinas sa kanyang pasaporte. Ang administrative deportation decision na effective immediately ay nagsasabing ban sa loob ng 10 taon na muling makapasok sa Timor Leste si Tevez. Grounded din sa Timor Leste domestic law sa migration at asylum at paggalang sa mga prinsipyo ng international cooperation at ASEAN solidarity. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, hindi tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang courtesy resignation ng Remulla Brothers. Kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mananatili sa kanilang posisyon sina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Interior Secretary John Vic Remulla. Kinumpirma rin ni Bersamin na hindi rin tinanggap ng Pangulo ang pagbibitiw sa puwesto ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro
Samantala, inihayag din ni Bersamin na si Commission on Higher Education Commissioner Shirley Agrupis ang papalit kay Chairman Prospero de Vera III. Nanumpa naman sa harap ni Marcos ang bagong talagang kalihim ng Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, isang valid regular Philippine passport lamang ang hawak ni dating presidential spokesperson Harry Roque ayon sa Department of Foreign Affairs. Lumabas sa verification database ng passport nito na ang pinakahuling pasaporte ni Roque ay inisyu noong Hulyo 2024 na may visa hanggang sa July 9, 2034. Sinabi rin ng ahensya na ang dating regular na pasaporte ni Roque ay inisyu noong October 16, 2019. Binigyang diin ng DFA na ang mga Pilipino ay pinapayagan lamang na magkaroon ng isang aktibo at balidong regular na pasaporte. Ang tanging exception dito ay ang mga kwalipikadong empleyado ng gobyerno na maaaring bigyan ng opisyal o diplomatikong pasaporte para magagamit kapag naglalakbay sa ibang bansa sa isang opisyal na misyon. Ang pahayag ng DFA ay taliwas sa naunang sinabi ni Department of DOJ na si Roque ay nagtataglay ng hindi bababa sa 2 o 3 pasaporte ng Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nabisto ng mas marami pang budol na mga pangalan tulad ng Kanor Adrian Contis na halaw sa isang kilalang bake shop, mga kaapelyido ng senador at kongresista na kabilang sa tumanggap umano ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ito ay ayon kay Deputy Majority Leader Paulo Ortega V sa gitna na rin ng paghahanda ng Senado sa impeachment ni VP Duterte sa buwan ng Hunyo. Ayon kay Ortega, lumitaw ang mga pangalan ni Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Dayan Mapol Lapid, John Lapid Jr., Clarice Hontiveros, Christina Applegate Estrada at Denise Tanya Escudero bilang umano'y benepisyaryo ng confidential funds. Bukod sa Mary Grace Piatos, sinabi ni Ortega na nasa listahan din sina Kanor Adrian Contis at mga individual na may apelyidong Solon, Chris Solon at Paul M. Solon, apelyido na kahawig sa Sarangani Representative Siong Bian Solon. Hindi lang si Mary Grace Piatos ang may kapangalan sa cafe restaurant, pati pala Contis. Kapag may confidential funds na ang opisina mo, may sweet tooth ka na, biro ni Ortega. May Solon pa na nakapilido ng ating kasamahan sa congressman na si Steve Solon. Hanggang sa Senado, hindi pinalampas na budurgang dinamay ang mga apelyido ng mga senador. Ganyan kagarapal ang listahan ng supposed beneficiaries ng OBP confidential funds, giit ni Ortega. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, X-ray,
X-ray or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Araw po ngayon ng Biyernes, Pitsa 30 sa buwan ng Mayo 2025. Tayo po ay magsama-sama hanggang alas 7 ng umaga sa pagtalakay ng mga mainit na balita, mga issue sa umagang ito. Oy, good morning nga pala dyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan. Si Terso Cercado Unida dyan sa may barangay Pangaskasan, Sual, Pangasinan. At good morning din kay Madam Che. Ay, magandang umaga po. Si Madam Magandang Cirela good morning. Arenas Ordoña. Ayan, good morning Sir Dennis at Sir Errol, sabi niya. Morning Good po. morning. Aga ni ma'am. Oo. Siyempre, Friday ngayon, may pasok sa mga opisina. Uy, congratulate uli natin yung mga nagsipagwagi at nag-take their oath na rin. Nung isang araw. Diyan sa bayan ng Sual, sa pangunguna ni Mayor Liseldo Dong Kalugay, bilang siya po ay nanalo sa nakalipas na halalan, tinalo niya yung kanyang opponent at medyo malayo yung agwat, malayo. Ang nangyari pong oath-taking ay isang simple, subalit makabuluhan. Siyempre, yung mga elected municipal official, sila po ay nag-take oath sa mga barangay official sa pamuno ni Liga President Jung Kaburao.
Nandun sila lahat lahat ng mga elected official. May merong si Councilor-elect Junel Caburaw ay hindi nila kaalyado pero nakiisa na rin sa oath taking. Ayan, siyempre kung ang pag-uusapan ay ang ikabubuti ng bayan ng Sual, Pangasinan, nandyan nagkakaisa ang mga elected official. Siyempre nakita man nila na maganda yung ginagawa ni Mayor Dong Kalugay sa pagpapaganda ng bayan ng Sual, Pangasinan. Sa kanyang huli at ikatlong termino ay sekundara may totoo at singa kulang may 9 years siya pan-mayor ng Mayor Dong. Pero dakal ni so plano, dakal ni so gabay ito nagawa. Pero dakal ni nagawa ito sa taluran taon. Marami pang magagawa itong loob itong 3 taon. Kasi si Mayor Dong Kalugay ay maglalast term na rin magtatapos ang kanyang termino hanggang sa 2028 So marami pa ring mga plano, mga programa na dapat na gawin ni Mayor Liseldo Dong Kalugay diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. At yung itong nakalipas na eleksyon ay hindi po naging madali para sa kanilang grupo sa Team Abante yung kanilang pinagdaanan. Kasi dahil alam naman natin yung mga nagsilabasan na mga balita diyan na maraming tinakot. May may binugbog at yung pinakahuli yung itong si Vice Mayor elect Maximilian ay pinadalahan ng mga bala ng M16. Ayan, na nakabalot sa kanyang mismong tarjeta na ginamit niya nung eleksyon pero siyempre yung mga elected official nandiyan pa rin sila na sila po ay maglilingkod sa mga kababayan nila. Itong si Maximilian kasi Vice Mayor elect matagal na sa larangan ng politika. More than 40 years na naging elected official yan sa bayan ng Sual, Pangasinan. So ibig sabihin yung kanyang track records hindi naman matatawaran yung kanyang mga nagawa sa Sangguniang Bayan. Kahit dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan ay nakita naman ng mga kababayan natin yan na talaga maganda yung ginagawa ng butihing mayor dyan. Kaya't binalik nila bilang mayor sa bayan ng Sual, Pangasinan. Pinakita at pinaramdam kung gaano kamahal ng Sualenians ang Team Abante. Meron nga akong nakausap kapaborito Errol huwag na natin banggitin yung pangalan niya, pero ito kilala nagkataon na nagkita kami sa isang mall ang sabi niya sa akin kumusta sa bayan ng Sual. Sabi ko nagtungo kami noong sineserve yung suspension order na wala namang dala-dala na suspension order yung mga galing sa DILG. Ang sabi sa akin ng kausap ko tapos naman na ang eleksyon. Bakit ganyan pang gagawin nila kay Mayor Dong Kalugay, sabi niya. Actually ito yung nakausap ko mismong mismong yung apo niya naging dyan opisyal sa bayan ng Sual, Pangasinan. Nagbigay ako ng clue. Tingakaba ko lahat katungtong mo ay. Diba? Ang sabi niya sa akin napakalayo naman yung margin ni Mayor Dong Kalugay doon sa kanyang katunggali. Pero yun nga sabi nga ni si Mayor ang nagsabi karapatan nila na mag-file kung ano man ang gusto nilang i-file. Pero sa daw at iray totoo at kinita ng salita lay totoo.
Kaya nga Wala lang resulta, mauno sila mga Samplura. Napatira. 4,000. Kung yung kausap ko nga yung apo niya di ba natalo kuan Okay lang. Okay lang accept nila yung kanilang pagkatalo di ba? Ganyan sana yung kuan pagtapos na yung eleksyon, nakita naman yung napakalaking kalamangan, kuan na, isit aside na yung politika, di ba? Isit aside natin yung politika at harapin na yung pangangailangan ng taong bayan. Public service na ang dapat na harapin natin, di ba? Ganun sana. Pero tila yata yung mga natalo hindi nila ma-accept na sila po natalo Kaya yan ang dyan, isa sa mga pinupuntahan natin. Bakit tapos na nga ang eleksyon nandyan pa yung tanim ng galit, natalo na nga sila nagtatanim pa sila ng galit. Huwag na sana. Yung kung masipag ang kanilang mayor, ang kanilang mga opisyal, siyempre ganun din ang mga empleyado. Makikita mo naman at mararamdaman mo yung mga courtesya, yung mga paggalang at malugod na pagtanggap sa bawat opisina kung may mga transaction man. At tinan mo yung mga staff diyan, talagang saludo ako. At respetado sila. Respetado at talagang pag mga bisita ang pinag-uusapan may mag-guide sa iyo, ituturo kung saan yung hinanap mong tao. Talagang very accommodate yung i-assist kanila. Na-assist kanila so napakaganda po yung bayan ng Sual, respetado yung mga empleyado ng munisipyo. Good morning kay Magina Corda. Ayan, dyan sa may Burgos, Pangasinan. Si Joby Riolalas ng Sangkinting, good morning. Bago na ang ang PNP chief natin matapos na hinirang ni Presidente o Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong si galing sa ito actually sa Criminal Investigation and Detection Group, si IDG bilang si IDG chief si Police Major General Nicolas Torre III. Pero saan ba siya sumikat? Sumikat siya doon sa paghuli kay Pastor Kibuloy. Davao, ano pa siya dyan? Regional Director. Regional Director sa Davao. Davao Region. Ngayon, nung siya itinalaga bilang si IDG, hinuli niya rin itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Doon sa kasong humanity na isinampa sa kanya kaya ito ngayon kahapon yung paghirang sa kanya bilang PNP chief at pinalitan niya itong si outgoing PNP chief Police General Romel Francisco Marbil. Noong nakaraang buwan pa siya nag-birthday. Pero in-extend nga dahil mag-election. So June ang pinakahuling niya. So first week ng June. Doon siya uupo bilang yung PNP chief. Itong so baka mula ngayon transition na. Kaya't sana po itong si bagong PNP chief natin si Gerald Torre na siya po ay head ng 228,000. Ako hindi ko nagkakamali na hindi police, ka talaga magkakamali dyan sa buong Pilipinas. Sana po yung tingnan ni Gerald Torre yung mga dyan
mga bad eggs na men in uniform. Dahil may mga ilan-ilan lang, mga ilan-ilan lang yung mga kwan dyan yung mga tinatawag nating bad eggs sa larangan ng mga men in uniform. Sila po yung nasasangkot sa iba't ibang mga kaso, nasasangkot sa mga illegal na gawain. So yun po yung dapat nalinisin ni incoming PNP Chief Gerald Torre. Okay. Kaya't yung paghirang sa kanya bilang PNP Chief ay ang sabi naman ni Presidential Executive Secretary Lucas Bersamin, 5 daw yung pinagpilian ng Pangulo. Pero siyempre confidential. Kung sino yung mga pangalan. May mga lumabas na dyan ng mga nakaraan. Oo, may lumabas na mga pangalan. So hindi confidential. May lumabas Oo, binanggit-banggit ilang beses ko pang nabanggit dito dahil balita rin yan, national news. Oo, so hindi confidential. Lumitaw yung mga pangalan kung sino yung mga kandidato na magiging PNP chief. Pero mas pinili ni Pangulong Marcos itong si Police Major General Nicolas Torre III. Isang kwan pala, si Gerald Torre PNPA, Philippine National Police Academy Class 1993. Kasi wala na yung mga PMA. Oo, PNPA. Puro mga PNPA na. Oo, na siya po ay pinanganak noong Marso 11, 1970. So 55 years old, panganay pa ako. Anong isang taon. Ayan. Kaya pag 55 siya, may isang taon pa siya. Kasi 56 ang yung pagre-retire So bago magtapos ng termino si President BBM, baka may mga 2 hanggang 3 pa na PNP chief. Oo, malamang. At si Torre ay dati siyang National Capital Regional Police Office sa NCRPO. Galing po yan bago siya itinalaga bilang Quezon City Police District noong 2022. Yan na yung mga pinanggalingan niya. Oo. Kasi ang pinakahuli nga sa Davao Region Davao Region yung pinakahuli. So nauna pa yung NCRPO? Nauna pa. Nauna pa yung yung NCRPO bago siya Quezon City Police District. Tapos doon sa Davao, talaga sa Davao at bago siya napunta ng CIDG. So ngayon siya na po ang hinirang na PNP incoming. Sana yung mga illegal na droga ang dapat na asikasuhin dahil lumulubo ang problema sa illegal na droga. Siyempre, sabi nga nila, hindi pare-pareho ang isang liderato. Tingnan natin, bigyan din natin ng chance. Bago natin i-judge itong si incoming Chief PNP. Kung ano ang magagawa niya. Dahil batay sa kanyang track record, maganda rin. Ay talagang wow. Pero may nalaman ako, kapaborito Errol ano yung nalaman mo? May nalaman ako nung siya ay itinalaga sa bilang provincial director dyan sa Samar. Sinibak siya ng mga board members dyan Oo, dahil sinasabi lang na failure of leadership. At siya ay tumutulong daw sa yung partisan political activities. May ganon? Yun ang nalaman ko
Kaya ang provincial board members gumawa sila ng resolution na si Bakinjan. Pero yun yung naman napagbintangan. Pero siyempre mas alam ng mga taga dyan yan kung anong nangyayari. Kaya nga Pero siguro nung inalis dyan, nagpakitang gilas. Kita mo, nung kasi provincial director provincial director. Bago naging police colonel pa lang, hindi pa siya general dyan. Yan. Kaya tingnan natin kung magagawa nga ng leader ng kapulisan sa bansang Pilipinas ang pagsugpo ng mga illegal na druga at mga kriminalidad na nangyayari sa iba't ibang lugar. So tingnan natin kung ano po ang kakayahan nito para doon natin huhusgan mamaya kung talagang magawa niya. Papalakpak po tayo. Susana Bungar Bustamante, good morning po, sabi niya. Magandang umaga din sa inyo. Alas 6:49. Good morning nga pala kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Talagang umagang-umaga itong si Mayor Carl Christian Biga umiikot na ito sa iba't ibang mga lugar. Hindi ito kasi practice tulatan. Umaga nakasanayan na. Nakasanayan na. Particularly, dyan sa barangays, nanang yung turami sitwasyon, tan problema, yan na nipagya-resolvaan. Kanyan bilibak saya, bilibak da leadership tumat. Katulantikin, may atan may sakimat na resulta na eleksyon, di ba? Talagang overwhelmed. Nimpus-puso to so panlingkurya si Mayor Carl Christian Biga. Talagang anggapin baga na saray taga bali na Mapandan, Pangasinan. Okay, man exercise din yung magano. Engineer. Mag-exercise tayo. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino diyan sa may bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning, Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si First Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Dr. Councilor Nestor Gabrillo. Good morning. Good morning. Good morning at the Kinan Councilor Ardisong. Councilor the Twin. Good morning. Councilor Elias Villanueva. What si Ken? Councilor Jopi. Councilor si Councilor Habardani Messina. Good morning, sir. Good morning, Matt, at outgoing councilor, si Councilor Gerald Apicial. Si Councilor PJ De Vera. Good morning. Good morning, Adakinan Kapitan Saldi Bauson. Nata pa naghakot na basura lang mo. Ito nata na Biyernes sa Sumbala. Hindi, Webes Biyernes ko, no? Webes Biyernes. Itapon nyo basura nyo. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tansara amin niya barangay official, barangay family, dito na barangay Makabito Kalasyaw. Magandang umaga sa inyong lahat. Undan tumat si Kapitana Marit Velasco na barangay Banawang Kalasyaw, Tanamindaray barangay councils. Good morning ada si kayo. Kabuasan mo at may ungkikimilaya tan manlilinis larad tan. Naneng nangan lara may problema at barangay Banawang. Talagang impos-poso tumat sa manling Korea si Kapitana Marit Velasco. Good morning at kinan Sir Felix Domicilio tan si Sir Jeffrey. Mapandan. Aon. Siyempre, manderang aliaraya. Dan si Madam Ciela, good morning.
Yung mga nasa Facebook natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Kimanaya, Vice Mayor Elect Edgar Itaktak Mo Minta. Kinay. Si Yayo Yoko Batutay, coming from Cecil, good morning. Si JM Ballesteros, good morning. Ayan. Dan si Marisa Cadayona Sapira, di tanod, Mamalingling Santa Barbara. Ayan. Pa-wash out daw siya. Ay, wash out. Pa-shout out. Pa-shout out. Maki Mapalaka Pagsuriano. Barangay Jimenez. Ayan. Tan si Ronald Pedlawan, di tanod Kalasyaw, good morning. Dadu. Si Josie Kines, good morning. At si kayo. Tanawin daray. Ay, si Kapitan Antolin, good morning. Di tanod Barangay Jimenez. Kuya Ding, Antula may first name nun, Kapitan Antolin? Kuya Ding? Di tanod Barangay Jimenez. May first name nun, Kapitan Antolin. Good morning at si kayo. Ito kasi kabisado eh. Pero si Kuya Ding, kabisado to tanta. Tagaman. Hindi, taga-Baluling. Hindi, tagaman Mapandan. Oo. Good morning mo, Tadikinan Kagawad Dio Quinto Peralta na Barangay Bunlag Kalasyaw. Sister Ramos na Barangay Mangkop, good morning. Presi Garcia na Dasul, good morning. Evangeline Alonso Agustino Talan dyan sa Barangay Bunlag. Pimawela kin. Pimawela ko no may mag-shot nan kin. Nan Arnolfo TV. So, noon tayo Paul dala dyan Pilipinas. Si Mabikaro man, di ba? Kalabian. Ay, Kalabian? Si Rason Manaya, no, akin at inaral data kiyan may seguridad mat ko no na Timor Leste at talagang babantayan damat katon mas marakaplaya i-deport da si Tepis. Walay kaso tudya kasi. Walay kaso tudya sa may impan na massacre at sa may gobernador. Kanyan na kiyan si Kato at arapon to may may akusasyon laban at si Kato. Patunayan niya na wala siyang kinalaman. Ayan. Kasi yun ang sinasabi niya. Kung nangyari daw yun, wala daw siya doon sa wala daw siya sa Pilipinas. Nasa ibang bansa rin siya. Ibang bansa. Patunayan niya. Siyempre, kinta na may presentasyon na sara may evidences, tan sara may witnesses nakaukulanitan. Siyempre, sa korte laso makuloid satan. Good morning, Matt. At saray dumarengal tayo. Si Kimanaya, good morning. Mayor Priscilla Ignacio Espino. Good morning po. Dito nagbali na Bugalyon. At siyempre si Ken, Ama. Amado Tutan Espino Jr. Good morning. Kumusta kila? Si Ramon Bautista Sr., dating Vice Mayor, dating na konsihal na Manawag. Good morning. Sa Kaymat, public servant yan, tutulong dito na Regional Medical Center. Si Kinla, Regional Medical Center Director, Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning. Si MCC, Medical Center Chief. So tawagan sigara. Okay. Okay, ang napulay manadlaom yung oras tayo da programan maabig yung Kabuwasan Pangasinan kanyan si kami at pansamantalan na mga patanir tan umpal kami no Lunes umpal kami no Lunes at parehas ya estasyon siyempre at ang parehas ya oras. Sara Kantabayo, dasayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, ati Magtipangasinan, Dennis Muharis, tan siyempre jada technical control, wadtan si Engineer Richard Olanday, antabayanan, suntumbok yung programa, nan kapaborito Amor Ligaspi Diga, tan kapaborito Ding
Aquino, Jalabat, DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig